이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 출애굽기 33장 12절로 23절까지 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos sa aklat ng Exodo, chapter 33, verse 12 hanggang 23. 모세가 여호와께 아뢰되 보시옵소서 주께서 내게 이 백성을 인도하여 올라가라 하시면서 나와 함께 보낼 자를 내게 지시하지 아니하시나이다. 주께서 전에 말씀하시기를 나는 이름으로도 너를 알고 너도 내 앞에서 은총을 입었다 하였사오니. Ngayon kung ako'y nakatagpo ng biyaya sa iyong paningin, ay ituro mo sa akin ngayon ang iyong mga daan, upang ikaw ay aking makilala, at ako'y makatagpo ng biyaya sa iyong paningin. Alalahanin mo rin na ang bansang ito ay iyong bayan. 여호와께서 이르시되 내가 친히 가리라 내가 너를 쉬게 하리라. Sapagkat paano ngayon malalaman ako'y nakatagpo ng biyaya sa iyong paningin, ako at ang iyong bayan? Hindi ba dahil sa ikaw ay lumalakad na kasama namin, kaya't kami ay naiiba, ako at ang iyong bayan, sa lahat ng bayan sa balat ng lupa? 나와 주의 백성이 주의 목전에 은총 입은 줄을 무엇으로 알리이까? 주께서 우리와 함께 행하심으로 나와 주의 백성을 천하 만민 중에 구별하심이 아니니까. Sinabi ni Moises, hinihiling ko sa iyo na ipakita mo sa akin ang iyong kaluwalhatian. 모세가 이르되 원하건대 주의 영광을 내게 보이소서. At kanya sinabi, aking pararaanin ang lahat kong kabutihan sa harapan mo, at aking ipahayag ang aking pangalang ang Panginoon sa harapan mo. Ako'y magkakaloob ng biyaya sa kanino mang aking ibig pagkalooban, at ako'y magpapakita ng habag sa kanino mang aking ibig kahabagan. 또 이르시되 네가 내 얼굴을 보지 못하리니 나를 보고 살 자가 없음이니라. At sinabi ng Panginoon, masdan mo, may isang dako sa tabi ko, at ikaw ay tatayo sa ibabaw ng bato. 내 영광이 지나갈 때에 내가 너를 반석 틈에 두고 내가 지나도록 내 손으로 너를 덮었다가 Pagkatapos aking aalisin ang aking kamay at iyong makikita ang aking likod, subalit ang aking mukha ay hindi makikita. 아멘. Amen. 모세의 기도와 하나님의 응답이라는 제목으로 말씀을 받겠습니다. Natanggapin natin ang mensahe ngayon na may pamagat, ang panalangin ni Moises at ang sagot ng Diyos. 금송아지를 제작하고 숭배한 사건으로 이스라엘 백성은 하나님을 크게 실망시켰습니다. At matinding binigo ng mga Israelita ang Diyos dahil sa paggawa nila ng gintong guya at pagsamba dito. 하나님 측면에서는 그 죄에 대한 합당한 대가는 모든 백성들을 멸망시키는 거예요. At bilang ganti o kabayaran sa kanilang kasalanan, andun yung paglipol sa mga tao. 하지만 하나님께서는 모세의 기도를 따라 백성을 다 멸하지 않으시겠다고 약속하셨어요. Kaya man pinangako ng Diyos na hindi lahat sila ay dilipulin bilang panalangin ni Moises. 그래서 모세는 레위 사람들을 따로 이렇게 뽑았어요. 하나님께 속한 자는 다 내게 오라 하고 이 레위 사람이 나왔을 때 그들에게 칼을 줘 전적으로 우상 숭배에 앞장섰던 자들 3,000명을 전부 칼로 죽였습니다. Kaya't ang mga nanguno lamang dun sa paggawa ng gintong guya at pagsamba doon na may 3,000 katao ang lahat na nangamatay. 그런데 하나님께서는요. 공의의 하나님이시기 때문에 하나님의 진노로 말미암아 가는 길에 자기 백성을 진멸할까 염려하면서 내 백성과 함께 가지 않으시겠다고 말씀하세요. At sa pag-aalala ng Diyos na kung sasamahan pa sila, ay baka mapatay sila dahil sa kanyang galit, kung kaya sinabi niya hindi na sila sasamahan. 사실은 이것이 가장 걱정하고 우려해야 할 징계예요. Sa katotohanan, ito yung pinakadapat nilang alalahanin na parusa sa kanila. 여러분 명심하세요. 오늘날 믿는 우리도요. 예수 그리스도가 나의 주인 되어 오직 그리스도 붙들고 나가지 않고 내가 나의 주인 되면요. 하나님이 나와 함께 하실 수 없어요. Nandaan din natin na kung tayo ay hindi sa Diyos, tayo na kanyang mga anak, ay wala rin tayong anumang magagawa. 하나님이 나와 함께 계시지 아니하면 하나님의 백성일 수 없잖아요. Dahil kung hindi natin kasama ang Diyos, hindi tayo maaaring tawaging bayan ng Diyos. 하나님의 자녀일 수도 없잖아요. O hindi tayo magiging anak ng Diyos. 그래도 교회는 다니지만 내가 나의 주인 된 상태에서는요. 미안하지만 마귀 자녀예요. Kaya kung dumadalo ka man sa simbahan pero hindi Diyos ang Panginoon mo, ikaw ay anak ng Diablo. 그래서 지금
이스라엘이 금송아지를 만들어 숭배한 이 사건으로 인해서요. 지금 엄청난 일이 발생한 거예요. At sa pangyayari nga na paggawa ng gintong guya at pagsamba dito, makikita natin nagresulta sa kanilang hinaharap. 그래서 모세는 따로 자기 장막을 이 이스라엘 진 밖으로 쳐서 그 장막에서 하나님께 계속 기도했어요. 그게 회막이에요. At makikita natin doon sa pinaka toda ni Moises o sa tabernakulo ng pagpuan o tipanan, makikita natin patuloy na nalangin siya doon. 그 회막에서 모세는요. 자기 자신을 위해서 기도하고 두 번째로는 온 이스라엘 백성들을 위해서 기도하고 세 번째로는 이제 우리 모두가 최고 영광 받을 수 있는 오직 그리스도 붙들 수 있도록 기도했어요. Makita natin yung panalangin doon ni Moises, una para sa sarili niya, pangalawa para sa bayan, at pangatlo, para mga tao hindi pa magkasalang muli katulad noon. 그럼 오늘 첫 번째 우리가 붙들어야 될 게요. 하나님 없이 되어지는 모든 일은 저주입니다. Unang dapat nating makita at panghawakan, anumang bagay na gagawin natin kung wala ang Diyos, ito'y sumpang matatawag. 모세는 하나님께서 자기를 불러서 이 백성을 인도하라고 하시고 자신과 함께 갈 천사가 누구인지도 분명하게 말씀하시지 않으시는 하나님께요. 따지듯이 여쭙습니다. Nakita natin yung pagtatanong ni Moises sa Diyos na siyang tumawag sa kanila bilang kanyang bayan. Sabi niya, sino ba yung anghel na susuguin ng Diyos para sa kanila? 어떤 천사가 우리 앞서 갈 것이며 우리가 갈 길은 무엇인지 확실히 해주시지 않으시면서 전에 저에게 이름으로 알고 은총을 입은 자라고 하신 것은 무슨 의미입니까? 하고 묻는 거예요. Andun yung katanungan niya, anong kahulugan nito na isang anghel ang mangunguna sa amin na hindi namin nakikilala doon sa daan na hindi rin namin nalalaman? 모세야 내가 너를 이름으로 알고 이 말은요. 이름으로 안다는 말은 그만큼 하나님이 개별적으로 모세와 친밀한 관계라는 사실을 보여주는 말이에요. At anong ibig sabihin na tinawag ayon sa aking pangalan at nakasumpong ng biyaya sa paningin mo? Ibig sabihin na kilala kanyang pangalan, malapit ang ugnayan niya sa Diyos. 그래서 하나님께서 말씀하셨던 대로 자기가 하나님께 그렇게 은총을 입은 사람이 맞으면 하나님께서 인도하실 길을 보여주시고 하나님께서 이 백성을 주의 백성으로 여겨달라고 지금 구하고 있는 거예요. At andun yung pagtawag niya sa Diyos na kung tunay kami nakasumpong ng paningin sa iyong biyaya sa iyong paningin, ay gawin mo kaming iyong bayan at pangunahan mo kami sa daan. 지금 이 모세는요, 하나님께서 하나님과 함께 가는 것이 무엇인지를 체험했던 사람이에요. Kaya si Moises, isa siya sa mga nakaranas ng paglakad kasama ang Diyos. 그 어떤 성공의 보장도 하나님이 함께 하시지 않는 것이라면 그것은 저주요, 죽음이라는 것을 안 사람이에요. Na anumang katagumpay ang tatawagin kung wala naman ang Diyos, alam niyang ito isang sumpa. 우리는요, 모세의 과거에 어떤 일이 있었던 걸 알잖아요. At alam din natin ano yung nangyari sa nakaraan ni Moises. 모세는요, 하나님의 도우심과 하나님과 함께하는 이 임마누엘이 없는 상태에서 자기 생각과 계획을 따라 이스라엘을 도우려고 했어요. Na makikita natin dito, andun yung malapit na ugnayan niya sa Diyos at patuloy na pagtawag niya sa Diyos na pangunahan sila. 애굽의 감독관이 이스라엘을 이제 이 채찍으로 쳐서 죽이는 걸 보면서요. 그 애굽의 감독관을 쳐서 죽였어요. Makita natin yung matinding pinagdaanan sa loob na 40 taon ng kanyang buhay na siya'y nakapatay ng isang Ehipsyo at ganoon din naman kailangan niya magtago. 그러면 이제 온 이스라엘이 자기 말을 잘 듣고 따르면 함께 뭔가 단체 행동을 하려고 했었는데요. 그 이스라엘이 모세를 누가 너를 우리 감독관으로 세웠느냐 하면서 반기를 드는 걸 체험했어요. Na sumunod na araw na kanyang sasawayin ng pag-aaway ng kapwa mga Hebreyo niya, sinabihan siya na sino ka para kami ay hatulan sa ganitong bagay. 애굽 그 감독관을 어제 네가 죽였던 것처럼 우리도 죽이려 하느냐 하고 외쳤어요. At sinigaw nito na bakit papatayin mo rin ba kami katulad na ginawa mo sa Ehipsyo kahapon? 그래 모세는 탈로 났구나 하고 이제 그 길로 도망가서 40년이나 도피 생활을 했어요. Naalaman niya na may nakasaksi dun sa kanyang ginawa at kinailangan niya na
maging lagalag sa loob na 40 taon. 하나님께 함께 하시지 않는 상태에서 하나님의 일을 한다고 나섰는데 40년이나 이 광야에서 도피 생활을 한 거예요. Dito nga ay nakita niya na kung anumang bagay na pinagdesisyon mong gawin kung wala ang Diyos, ay ito'y naging resulta 40 taon ng paghihirap. 이제 모세 나이가 80세가 됐죠. Ngunit nang sumapit siya ng 80 taong gulang, 여러분 나이 80이 되면요. 일단 다 늙었고 내 힘으로 뭔가 할 수 있는 일이 없다는 사실이 깨달아지는 나이예요. kung 80 taong gulang ka na, yun ay parang wala ka ng bagay na magagawa pa. 근데 80된 모세인데요. 그때 모세가 지팡이 하나 들고 양을 치면서 이제 호렙산 앞에서 양을 치고 있었어요. Sa panahon na to, meron lamang siyang isang tungkod at nagpapastor siya doon sa may bundok ng Horeb. 근데 그 양치기 모세 앞에요. 저쪽 건너편 호렙산 떨기나무에 불이 붙었는데 아니 다 올라가지도 않고 꺼지지도 않고 불이 계속 오르는 것을 보았어요. At makikita natin na nakasaksi siya doon ng isang nagliliyab na mababang puno na hindi naman nasusunog. 이상한 일이다 하고 가까이 나아가서 그 들기나무 불꽃 가운데 가까이 가고 있는데 하나님의 음성이 들려왔어요. At makikita natin dito na nasaksihan niya ito na parang kakaiba at nilapitan niya upang makita ito. 어머니로부터 그토록 많이 들어왔었던 그 하나님 창세기 1장부터 쭉 이제 창세기 전체 내용을 어머니로부터 들어서 잘 알고 있는 모세가 하나님의 음성을 듣게 된 거예요. Si Moises naganap na alam kung ano yung laman ng Genesis mula pa lang sa nanay niya, dito ay nakumpirma niya. 하나님이 모세에게 하신 말씀이 첫 번째가 모세야, 모세야. At 불렀어요. una na sinabi ng tinig ng Diyos sa kanya ay tinawag ang pangalan niya Moises, Moises. 네가 선 곳은 거룩한 곳이니 네 발에서 신을 벗으라. Ang kinatatayuan mo ay banal na lugar, kung kaya't hubarin mo ang iyong panyapak. 하나님은 거룩하신 분입니다. Ang Diyos ay banal. 하나님 앞에 내가 나의 주인된 꼬라지는 절대로 허용될 수 없는 것입니다. At hindi kailan papayagan ng Diyos kung ano man yung bahid ng ating pagiging nakatuon sa sarili. 그래서 하나님의 첫 번째 말씀이 네 발에서 네가 주인 되어서 네 마음대로 다니던 네 발에서 그 신을 벗으라. At ikaw yung pagiging paggawa mo ng mga bagay ayon sa sarili mong kagustuhan, yung sandalyas na yan, hubarin mo. 그때부터 모세는 노예는 종은 신발을 이제 안 신고 그냥 맨발로 따라가 다니는 거예요. 모세는 신발을 벗고 하나님을 따르는 자가 된 거예요. Mula doon hinubad niya yung sandalyas ng pagiging alipin niya at siya ay sumunod sa Diyos. 그때부터 하나님의 종으로 선 뒤부터 출애굽의 지도자로 쓰임 받은 것이죠. At mula dito ay ginamit siya bilang pinuno ng Exodus. 그러면서 이제 6월절로는 피 바르고 출애굽하고 홍해를 이 마른 땅으로 건너고 이제 하나님의 말씀을 받고 이 모든 과정 속에 하나님이 지도자로 서고 있는 거예요. Ginamit siya sa pagtanggap ng salita ng Diyos hanggang sa panahon na sila ay nagpahid ng dugo ng kordero ng Pasko. 그런데 하나님께로부터 십계명 받고 이제 성막의 이 설계도를 받는 그 상황인데 이스라엘이 그새는 못 참고 금송아지를 제작하여 숭배하고 있었던 거예요. Maging sa panahon na binigay yung alituntunin sa paggawa ng tabernakulo, kung hindi makapaghintay itong mga Israelita, gumawa sila ng gintong guya. 하나님께로부터 그 이야기를 말씀을 듣고 내려와서 그 꼬라지를 보고 십계명 돌판을 던져 깨뜨리고 이스라엘에 이제 난리가 났던 게 지난번까지 내용이 있죠. At ang masaksihan ni Moises ang kanilang ginawa ay inihagis niya yung 2 tapyas ng bato ng 10 utos ng Diyos at nagkagulo ngayon ang bayang Israel. 그래서 모세는 이제 3,000명을 죽인 뒤로도 모세는 장막에서 이스라엘 장막에서 함께 있지 아니하고 자기 장막을 따로 자기 천막을 따로 저 멀리 진 밖으로 장막을 치고 거기에서 기도했어요. Ito yung mga mensahe natin ganda karaang linggo at ngayon nga si Moises ay gumawa ng isang
tolda na nasa labas ng kampo. 그걸 회막이라고 그래요. Doon patuloy siya nanalangin. Ito yung tinatawag na tolda ng tagpuan o tipanan. 그러면 두 번째로요. 이제 그 충격 속에서 모세는 자신을 위한 기도를 하나님께 이제 드립니다. At pangalawa, makita natin na si Moises sa pagkagulat niya sa pangyayari na yun, nanalangin para sa sarili niya. 이게 12절로 14절의 기도예요. Sa mga talatang 12 hanggang 14. 하나님은 이제 12절에 당신 자신의 임재 대신 천사를 보내겠다고 말씀하세요. Sabi ng Panginoon kay Moises sa talatang 12 na siya ay magpapadala o susugo ng isang anghel mangunguna sa kanila. 천사를 보내겠다니요. 항변합니다. Dito ay makikita natin na andun nga yung pagsabi ng Panginoon, magpapadala ng anghel. 하나님이 말씀하신 대로 이제 모세 자기가 하나님의 은총 입은 사람이라면 하나님께서 인도해 주실 길을 보여주시고 이 백성을 주의 백성으로 여겨달라고 이제 구하는 거예요. Ngunit nagprotesta siya sa talatang 13 at sinabi niya, kung nakatagpo ako ng biyaya sa iyong paningin, turo mo sa akin ngayon ang mga daan upang ikaw ay aking makilala at makatagpo ng biyaya sa paningin mo. 모세는 하나님 없이 뭔가 이스라엘 해방운동을 하려고 했다가 40년 동안 유배 생활을 도망자로 생활을 했잖아요. Makikita natin dito matapos na sila ay nakasakop sa lupain ng Kanaan, ando pa rin yung pagpapala sa kanila, ngunit andun yung mga sumpa. 하나님 없이 내가 나서서 뭔가를 한다는 일은 잘 되는 것이 아니라 저주라는 사실을 알았어요. Nalaman niya na anumang bagay na gagawin mo na pinangungunahan mo ang Diyos, ito ay hindi pagpapala kundi sumpa. 사실 이스라엘 백성도 금송아지 제작하는 게 그 쉬운 일입니까? 거기에 이제 이 금송아지 숭배하며 이 종교를 만들어 일으켰는데 쉬운 일입니까? 하나님 없이 그 저주스러운 일을 한 거예요. May insidente ng pagsamba nila sa gintong guya, hindi to ganun kadali, ngunit makita natin na andun yung pagnanais nila na sila ay magtagumpay sa sarili. 이런 식으로 이제 하나님 없이 나중심의 우상 숭배의 악행이 이스라엘 역사 속에서 끊임없이 계속되었어요. Ang mga pangyayari na to na paghahanap ng katagumpayan, nakasentro sa sarili, sa pagsamba sa Diyos-Diyosan, ay paulit-ulit nangyari sa kasaysayan ng Israel. 그러나 모세는 근본을 알고 있는 사람 아닙니까? Di ba si Moises, alam niya yung mga pangunahing bagay na to? 모세 오경 중에 가장 중요한 창세기 모세가 하나님께로부터 말씀을 받아 기록했어요. Sa limang aklata na itala ni Moises, makita natin yung Genesis pa lamang, ay andun yung pagkakaalam niya. 물론 어릴 적에 어머니 요게버서부터 들어왔던 그 내용이 창세기 내용이에요. Dahil bata pa lamang siya, ay naalaman niya na yung nilalaman ng Genesis mula sa nanay niya. 그러면서 모세가 체험했어요. 하나님과 함께하지 않는다면 저주구나, 죽음이구나. Kaya nalaman ni Moises na kung hindi kami sasamahan ng Diyos, ito ay sumpa. 근데 하나님의 말씀을 듣고 하나님의 음성을 듣고 발에서 신을 벗고 하나님만을 따르며 인도받았더니 출애굽이 이루어지구나. At dahil pala sa pagpain namin ng dugo ng tupa na ito, ay nangyari ang Exodo. 그래서 모세가 지금 드리고 있는 이 기도는요. 하나님이 저희와 함께 하시지 않는다면 여기서 떠날 수 없습니다 하는 기도예요. Kaya yung panalangin ni Moises, hindi kami makaalis sa lugar na ito kung hindi mo kami sasamahan. 이제 하나님께서 모세의 기도예요. 이 응답하시오. 그러면 내가 친히 가리라. 내가 너로 편케하리라. 너와 이스라엘하고 말고 너와만 함께 하리라 그 말이에요. Kaya sinabi ng Diyos sa talatang 14, ako isa sa iyo, at ikaw ay aking bibigyan ng kapahingahan. 여러분 친히 가신다는 말씀을 직역하면요. 하나님의 얼굴이 함께 간다 그 말이에요. 하나님의 관심이 나와 함께 한다 그 말이에요. Ibig sabihin na siya ay isa sa kanya. Ibig sabihin kasama niya ang mukha ng Diyos. 하나님과 함께 임마누엘은 무엇이냐? 하나님의 마음과 하나님의 얼굴, 하나님의 사랑이 항상 나와 함께 하시는 것이 임마누엘이에요. Ano ba ang kahulugan ng Emmanuel o na ang mukha ng Diyos ay sumasa iyo? Andun yung pag-ibig ng Diyos sa iyo at andun yung pansin niya. 그래서 모세는 이제 자기와 함께 하신다는 하나님의 응답은 받았으나 그걸로 안 되는 거예요. 두 번째 기도가 이제 세 번째로 중보자 모세
이스라엘 백성을 위한 간구가 15절로 17절에 나와요. Pangalawa, tumanggap na ng sagot si Moises para sa sarili niya, kaya ang panalangin naman niya ngayon ay para sa bayang Israel. 여러분도 나를 위한 기도 속에 성령 충만을 이렇게 덧입으시기를 바랍니다. Sa panalangin natin para sa sarili natin, higit tayong tumanggap ng pagpuno ng Banal na Espiritu. 근데 그걸로 끝나지 말고 이제 내 주변에 내게 맡긴 전도 대상자들을 위해서 내가 살고 있는 이 지역과 민족, 나라를 위해서 기도하는 거예요. At hindi lamang dito magtatapos, panalangin din natin yung bansa na kinabibilangan natin. 15절의 모세는요, 주께서 이 백성들과 친히 가지 아니하시려거든 우리를 이곳에서 올려 보내지 마옵소서 하고 기도해요. Kaya sa talatang 15, sinabi niya sa kanya, kung ikaw ay hindi sa akin, huwag mo na kaming paahuinin mula rito. 그 모세는 하나님이 저와만 함께 하는 것이 아니라 이스라엘 백성들과 함께 가셔야 한다고 간구하는 거예요. At andito yung paghiling ni Moises na hindi lamang siya, kundi ang buong bayang Israel ay samahan ng Diyos. 나를 구원하신 하나님이, 나와 함께 계신 하나님이 지금 내게 맡긴 이 주변 전도 대상자들과 함께 하실 수 있도록 기도하시는 거예요. At pinanalangin niya hindi lang siya, kundi maging yung mga nasa listahan niya na gusto niyang maebanghelyohan. 이게 이제 16절의 기도, 나와 주의 백성이 주님의 목전에 은총을 입은 줄을 무엇으로 알리까? Sa talatang 16 ay sinabi niya rito, paano ngayon malalaman na ako'y nakatagpo ng biyaya sa iyong paningin at ako at ang iyong bayan? 나와 이 이스라엘 주의 백성을 천하 만민 중에 구별하심이 아닙니까? Hindi ba dahil sa ikaw lumalakad na kasama namin kaya't kami ay naiiba? Ako at ang iyong bayan sa lahat ng bayan sa balat ng lupa. 모세 두 번째 기도가요, 나와 주의 백성, 이게 기도의 초점입니다. Kaya yung pinakapanalangin ni Moises dito para sa sarili niya at sa kanyang bayan. 그래서 모세는 백성을 향한 하나님의 거룩한 목적을 이루어달라고 기도하는 거예요. At andun yung banal na layunin ni Moises para sa bayan. 아브라함과 이삭과 야곱을 통해 이제 12지파를 세우신 하나님, 이들을 하나님은 전 세계 살릴 제사장 국가로 세우시지 않았습니까? 하나님의 거룩한 목적을 이루어 주옵소서 하고 기도하는 거예요. Andun yung panalangin niya, naganapin yung banal na layunin ng Diyos sa pamamagitan niya ng kanyang bayan. 그래서 모세는요, 자기 자신만이 아니라 하나님의 백성 이스라엘과 함께 가시겠다는 확증을 하나님이 주시옵소서 그 말이에요. Ito rin yung panalangin ni Abraham, Isaac at ni Jacob, na panalangin ni Moises na hindi lamang siya kundi ang buong bayan ay samahan ng Diyos. 이번 달락 캠프를 통해서 하나님 달락과 필리핀 살릴 제자들이 세워질 수 있게 하여 주옵소서 기도하는 거예요. Panalangin mo na sa pamamagitan ng darating na Tarlac Evangelism Camp ay may tatag ang mga disipulo na magliligtas sa buong Pilipinas. 그래서 모세는요, 이 기도에서 하나님의 백성인 이스라엘을 세계복음을 위한 제사장 나라로 세우셨음을 언급하면서 그대로 이루어 주시옵소서 하고 기도하는 거예요. At andun yung panalangin ni Moises na ang bayan ng Diyos ay maitatag bilang bansa ng mga saserdote. 그게 우리를 위한, 이스라엘을 위한 하나님의 거룩한 목적을 이루어 주시옵소서 기도하는 거예요. Pinanalangin niya na maganap sa Israel ang banal na layunin ng Diyos. 만일 하나님께서 우리 저와 이스라엘 백성들과 함께 하시지 않으신다면 도대체 무엇으로 이 거룩한 사명을 감당할 수 있겠는가 이 말입니다. Sinabi niya, kung hindi mo kami sasamahan, paano naming magaganap itong banal na layunin mo para sa amin? 하나님이 함께 하시지 않는다면 한 발짝도 갈 수가 없습니다. 그 말이에요. Na hindi kami makakahabang kahit isa kung hindi mo kami sasamahan. 이러면서 결론, 이스라엘의 임마누엘, 이 확신, 하나님과 함께하는 이 확신, 그리고 보좌의 축복을 누리며 보좌의 축복 속에 가게 하는 주의 영광을 보여 주옵소서, 이 기도를 하는 거예요. At sa konklusyon, andun yung panalangin ni Moises, bigyan sila ng katiyakan ng Emmanuel, ng pagpapala ng trono ng Diyos at ipakita yung kaluwalhatian sa kanila. 나이 80 넘은 노인 모세가요, 그 회막에 장막에서 끈질기게 이렇게 기도하는 거예요. Makikita natin nakagulat na ang 80 taong gulang na si Moises, andun yung kanyang kasigasigad sa pananalangin. 모세는 여전히 하나님 앞을 떠나지 않아요. 야곱처럼 그냥 기도의 끈을 붙들고
못 놓습니다, 하나님. At andun nga yung pananalangin niya katulad ni Jacob na huwag bitawan hanggang hindi siya pinagpapala. 그 18절 보세요. 원컨대 주의 영광을 내게 보여주옵소서. Kaya sa talatang 18, sinabi ni Moises, hinihiling ko sa iyo na ipakita mo sa akin ang iyong kaluwalhatian. 적당히 끝내지 마시고 주님의 영광을 내게 보여주옵소서. Na hindi lang basta magtapos, kundi hiniling pa niya ipakita yung kaluwalhatian ng Diyos sa kanya. 이게 주님이 우리에게 약속하신 성령 충만의 기도예요. Ito yung pananalangin sa ipinangako ng Diyos na kapuspusan na banal na Espiritu para sa atin. 그러면 성령 충만, 보좌의 축복 누릴 수 있는 비밀을 하나님은 21절에 말씀하십니다. At sa talatang 21, ito yung sikreto para maranasan yung pinangako ng Diyos na kapuspusan na banal na Espiritu. 자, 21절 우리 다 함께 합독하십시다. Sabay-sabay natin basahin talatang 21. 여호와께서 sinabi ng 또 Panginoon, 이르시기를 masdan mo, may isang 보라 dako sa 내 tabi ko, 곁에 한 at 장소가 ikaw ay 있으니 tatayo sa ibabaw 너는 ng 그 bato. 반석 위에 서라 말씀하셨어요. 하나님 옆에 반석이 있는데 그 반석 위에 서라고 말씀하세요. At sinabi ng Panginoon sa kanya, masdan mo, may isang dako sa tabi ko, at ikaw ay tatayo sa ibabaw ng bato. 하나님 우편에 있는 그 반석이 무엇입니까? At ano ba tong bato sa tabi ng Diyos? 옛날에 우리 어릴 적에요. 교회에서 목사님이 설교하면 질문을 많이 하세요. Nung mga bata pa kami sa simbahan, lagi nagtatanong yung pastor namin pag nagme-mensahe. 근데 그 질문에 대한 대답은 거의 100% 예수 그리스도예요. At 100% ang laging sagot sa tanong niya, si Yesu Cristo. 하나님의 곁에 있는 그 반석은 무엇입니까? At tinanong niya, ano ba tong bato sa tabi ng Diyos? 그래요. 예수 그리스도라니까. Si Yesu Cristo. 아담에게부터 세워주신 그리스도 언약 위에 서라는 거예요. Ito yung tipan ni Cristo na itinatag mula pa lang kay Adan, dun siya tatayo sa ibabaw ng bato na to. 유월절 어린 양의 피와 성막으로 계시된 그리스도 언약을 오직으로 붙들라는 거예요. Pangawakan mo natatangi ang dugo ng kordero, ganun din ang tabernakulo, si Cristo. 이 반석 위에 그 반석이 바로 그리스도 위에 그리스도 안에 내가 내 교회를 세우겠다고 말씀하시잖아요. Di ba sinabi rin ng Diyos sa ibabaw ng bato na ito, itatatag ko ang aking iglesia. 그러면 하나님의 얼굴빛이 항상 이스라엘에게 비춰진다는 거야. So gayon, laging magniningning ang mukha ng Diyos sa kanila. 성령의 충만함이 우리에게 임한다는 거야. Ibibigay sa atin ang kapuspusan ng banal na Espiritu. 하나님의 손에 온전히 붙들림 받은 귀한 축복 속에 살 수 있다는 거예요. At yung ganap na pagpapala, ibibigay sa atin pagkikasama ang Diyos. 오늘 우리들에게도 절실하게 필요한 것이 바로 오직 그리스도에 대한 확신과 성령 충만입니다. At ang pangako rin ng kapuspusan ng banal na Espiritu at ipanatanging si Kristo ang kailangan natin. 당시 모세나 이스라엘이나 오늘 우리나 하나님의 형상대로 피조된 영적 존재예요. Si Moises sa Israel, lahat ay andun tayo na spiritual na mga nilalang ng Diyos. 우리 삶의 모든 곳에서 우리는 오직 그리스도 붙들고 하나님과 동행하는 것이 필요합니다. Kaya sa buhay natin, kailangan natin panghawakan lamang tanging si Kristo at lumakad kasama ang Diyos. 우리에게 필요한 것은 세상에서의 성공이 아니에요. Hindi katagumpayan ang kailangan natin sa mundo. 나는 여러분과 함께 고생을 많이 했던 옛날 자립 농장 이 사건들을 여러분 잘 아시죠? Alam niyo na yung mga pangyayari noon, mga kahirapang pinagdaanan natin dahil sa self-supporting mission. 나는 그게 하나님의 일인 줄로 알고 했어요. At ginawa ko yung mga yun na akala ko gawain yun ng Diyos. 근데 고생 많이 하고 실패만 했잖아요. Pero marami lang tayong kahirapang dinanas at kabiguan. 우리에게 필요한 것은 세상적인 어떤 뜻을 정해가지고 그걸 이루는 성공이 아니에요. At ang kailangan natin hindi yung sa sarili nating pamantayan, sa pamantayan ng mundo na katagumpayan. 하나님이 나와 함께 하시며 하나님과의 동행하는 것입니다. Kundi ang pagiging kasama ang Diyos at paglakad kasama ang Diyos. 결국 코로나를 맞고 이제는 어찌할 길이 없어서 하나님만 바라보게 됐어요. At makita natin, nung panahon nga ng pandemic, ito yung panahon na wala akong magawa kundi tumingin lang sa Diyos. 근데 그때부터 하나님이 달락교회를 세우시고 달락교회
교회 건축을 하게 하시고 비누가의 교회 건축을 하게 하시고 하나님이 지금 하고 계세요. Sa panahon din na yon, tinatag ng Diyos ang Tarlac Church at ngayon ay nagpapatuloy. 하나님과의 동행이 진짜 성공입니다. Ang tunay na paglakad kasama ang Diyos, ang tunay na katagumpayan. 하나님과의 동행은 어려울 게 없어요. 삶 오늘 붙들면 돼요. Sa paglakad kasama ang Diyos, walang bagay na mahirap, kailangan mo lang panghawakan ng 3 days. 내가 오직 예수 그리스도 붙들었으면 당연히 계속 붙드는 게 참 오늘 붙들고 주님 따르는 거예요. Kung pinanghawakan mo tayong si Kristo, nagawa mo yung panghawakan ng 3 days at sumunod sa Panginoon. 물론 하나님이 이스라엘 백성과 함께 하시겠다고 약속하신 것은요. 첫째로는 그들이 우상 만들 수 있는 장신구들을 전부 떼어내고 회개했기 때문이라고 할 수도 있어요. At bagamat ang dahilan ay pinangako ng Diyos ito sa mga tao sapagkat sinabi niya na alisin nila ang kanilang mga palamuti at ang kanilang mga Diyos-Diyosan. 그러나 핵심 이유는 하나님께서요. 중보자 모세를 기뻐하신 거예요. Hindi yung pinakasusi dito, nalugod ang Diyos kay Moises sa pamamagitan nito. 하나님께서는요. 당신의 모든 선한 형상을 보여주시겠다고 약속하셨어요. At ipinangako nga ng Diyos na ang lahat ng kabutihan ay dadaan sa harapan nila. 오늘 우리는 이 말씀이 아멘하여 잘 붙들어지는데 모세 때는요. 쉽지 않았어요. At ngayon, napakadali natin sabihin amen bilang paghawak sa mensahe na to, pero sa panahon ni Moises, hindi ganun kadali. 자, 요한복음 1장 1절에 하나님은 말씀이십니다. Sa Juan 1, sinasabi na ang salita ay ang Diyos. 이 말씀이신 하나님이 당신의 모든 선한 형상을 영광을 보여주시고 우리에게 안겨주시겠다고 말씀하신 내용이 요한복음 1장 14절이에요. At Juan 1:14, nagsasabi sa atin na ang salita ay nagkatawang tao na niraan sa piling natin. 하나님이신 이 말씀이 육신이 되어 우리 가운데 거하심에 우리가 그의 영광을 보니 아버지의 독생자의 영광이요 은혜와 진리가 충만하더라. Ang salita ay naging laman at niraan sa piling natin. Nakita natin ang kaluwalhatian niya na bugtong na anak ng Ama at puno ng biyaya at katotohanan. 모세가 구하고 경험했던 것이 바로 이것입니다. Ito mismo yung hinanap at naranasan ni Moises. 이 은혜가 하나님의 성육신 이후에 우리에게 그대로 임한 거예요. At ang biyaya na ito dumating din sa atin sa pagkakatawang tao ng Diyos. 여러분 이 세상에서 어떤 성공을 원하십니까? Anong katagumpayan ang sa mundo? 어떤 문제가 어렵습니까? Anong problema ba ang mahirap? 그 모든 것 다 지나가는 그림자예요. Lahat ay lilipas lang. Ito'y mga anino lang. 그들의 마음 빼앗겨 정작 하나님 자신을 잃어버린다면요. 그보다 비참하고 슬픈 일은 없는 거예요. At kung mahulog tayo sa mga to at mawala ang Diyos sa atin, mas miserable yung kahantungan natin. 그러나 우리가 먼저 하나님의 나라와 하나님의 의를 구하면요. 이 모든 것을 너에게 더하여 주시리라고 하셨잖아요. Kung una nating hanapin ang kaharian at katuwiran ng Diyos, lahat ng bagay na ito pa ang idaragdag sa atin. 그래서 우리는 오직 예수 그리스도로 답을 내시기를 바랍니다. Magkaroon kayo ng kasagutan, tanging kay Hesus Kristo. 그럼 하나님의 나라는 나를 통해서 오직 전도에 방향 맞추시기를 바랍니다. At ang tanging pag-eebanghelyo ang direksyon ninyo. 이게 바로 사모를 붙들고 귀히 쓰임 받는 삶이에요. Ito yung buhay na may paghawak sa 3 days at ginagamit ng Diyos. 그럼 우리는 모세보다 더 많은 응답을 받을 수가 있어요. At higit kay Moises, mas marami pa tayong mga sagot na tatanggapin. 필리핀은 전 세계에 1,200만 근로자를 보내는 나라입니다. Kita natin ang Pilipinas may 12 million na mga OFW sa iba't ibang bansa. 이들이 복음 붙들고 나가면요. 자비감 선교사로 전 세계에 이 복음을 증거할 수 있는 거예요. Kung pangahawakan nila ang ebanghelyo at hayo sa ibang panig ng mundo, sila magiging mga misyonaryo doon. 1,200만의 100분의 1만 우리가 복음 붙든 자로 자비랑 선교사로 내보낸다면요. 12만 선교사가 나가는 거예요. Na kahit na makita natin 20 lang sa kanila, 10% lang, ay maging mga misyonary na may dalang ebanghelyo, ay makakapag-ebanghelyo sa buong mundo. 그러면 세계 최고의 국가로 하나님이 세워주십니다. Kaya itatatag ng Diyos ang dakilang bansa, ang Pilipinas. 24시 주님 안에서 25시 보좌의 응답을 누리시며 행복하시기를
주의 이름으로 축원합니다. At dalangin ko sa pangalan ng Panginoon na maranasan ninyo makasagutan ng 24 oras na trono ng Panginoon at maging masaya kayo na maranasan ang kasagutan ng 25 oras ang trono ng Diyos. 기도하십시다. Manalangin tayo. 이스라엘의 최고 위기 속에 모세의 회막 기도를 보이심을 감사합니다. Salamat po na sa dakilang krisis ng Israel ay pinakita niyo sa amin yung pananalangin ni Moises sa tolda niya. 나를 위한 기도, 내 주변은 전도 대상자들을 위한 기도, 또한 함께 성령 충만을 위한 기도의 응답이 저에게 임하게 된 줄로 믿습니다. Naniniwala kami sa pananalangin sa tolda ng Tipanan, ganun din kami, tatanggap kami ng kapuspusan ng Banal Espiritu para sa aming sarili, ganun din sa aming bayan. 이제는 내가 나의 주인 되어 행하는 어떤 일도 우리 앞에 없게 하여 주옵소서. At ano mga bagay sa harapan namin ay malagpasan ng mga ito at hindi kami mahulog sa mga ito. 오직 예수 그리스도만 붙들고 저의 신발 벗고 주의 종으로 주님 따르게 하옵소서. Tayong sa Yesu Cristo lang ang aming panghawakan at ubarin namin ang aming mga sandalyas at maging tagasunod lang kami ng Panginoon. 이번 달러 캠프를 통해서 주님 영광 받으시고 우리에게는 기쁨 되게 하시고 필리핀 살리는 어마어마한 출발이 되게 하여 주옵소서. Nagapin niyo po ang kaluwalhatian at maging kagalakan sa amin ang darating na evangelism camp sa Tarlac at tunay na maging dakilang simulain ito sa pag-ebanghelyo ng Pilipinas. 우리 구주 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다. Kami dalangin sa pangalan ng Panginoon Jesu Cristo. 아멘. Amen.